So guys, uuwian na, and then focus na rin sa daan kaya sa vlogging. Focus sa daan, wag sa vlogging. Naku, ang daming tao. Dito lang tayo sa sa meaning ulit dumaan. Nag-iba ng uniform ng SSC ngayon, ha? Ayan, ha? SSC yung ganyan nga ata ngayon, start up station. Tulay Bagong. Ay, sana hindi na napalitan tuntahan na to. Ang bilis nilang palitan. Nakapagawa pa lang, papalitan na naman. Dati bagong asfalto pa lang, pinaspalto na naman. In fairness, maganda na yung resulta ngayon, ha? Bagong asfalto siya, fully na ngayon. Kala ko po traffic dito, pero hindi sa main road may traffic. So yun, dahan lang tayo. Thank you. RKS yun. Meron pa bang RKS na model ng motor ngayon? Any idea? School yun. Ang uniform namin nun sa SSC nung batch kung panahon nun ko ba, early 2000 to 2000. Yan, sa mga boys, polo shirt, tapos brown ba yun? Brown pants? Hindi brown, eh, parang khaki or basta parang brown. Tapos sa mga mga girls, checkered pants, parang pink. Simbahan ko.
ang kapit ng gloves ko. Cell store. Cell store. So, nagsisell sila sa store. Kaya ba ito? Ay, grades to. Ubas, ay, ubas. Kaya ba? Ubas. May truck dito. I don't know but my truck.